Hi guys! Welcome to Ricky&Marichu vlogs. Today I'm going to cook Paksiw na isda sa kamatis. And ayan, ito po yung mga sangka, fish. Ito yung mga ingredients natin. Onion, garlic, ginger, tsaka yung chili, green chili. Wala kasi ako yung mahabang chili. Ayan, pasensya na sa aso. And tomato, tsaka nilagyan ko siya ng lemon. So, ito na yung gagamitin pang lutuan. Ayan. Ilalagay natin una itong tomato. And then, lagay na natin yung isda. Ayan. Malinis naman yung kamay ko, so kinamay ko na lang. Then, ilagay na natin yung mga onion, garlic, ginger. Minsan na kasi ito guys, ilalagay na lahat. Minsan bago siya isama. And then yung green chili. Lagyan din natin ng salt. Depende sa ano na yan. Tansya-tansya na lang to. Lagyan ko rin siya ng paminta. Black pepper. And of course, ang ating vinegar. Tapos, lagyan din natin ng kunting tubig. Kunti lang guys, kunti lang. Ayan. Para unstick. Tapos, takpan na natin. Ready na itong isa lang. Very easy lang naman yung pagpaksiw natin. Check natin. Ayan. Pag ganyan na guys, pwede na maglagay ng I'm gonna put some oil para malinang na. Tansya-tansya na lang din. Kasi ako tansya guys. So, takpan na lang ulit. Luto na siya guys. Pero pag ako kasi nagpapaksiw, kailangan pababain muna natin yung tubig niya. Para mas malinamnam. Diba? Sinong gutom dyan? Sinong gusto din ng pinaksiw na isda?
Nagpaksiw na ako dati, pero yun kasi walang kamatis. Ito may kamatis. So, pababain pa natin yung water niya bago natin siya i-off. Okay? Ay, check ulit natin, guys. Kung pwede na. So, sa ganitong lagay, pwede na yan. Malinamnam na yan, guys. Ay, gutom tuloy ako. Ayan, luto na. I-off ko na to. Okay na to. Thank you sa pagsama sa akin, guys. Thank you so much sa pagsama sa akin sa aking pagluluto ng pinaksiw na isda. Sana nagustuhan nyo. Ayan. Ito na, guys. Luto na. Kain na tayo. Ayan. Bye, guys. Thank you for watching.